wanna be the greatest. Everybody on the fake shit, I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant, I don't hear shit. Right, today mga lods, papalitan ko ngayon ng brake master dito sa likod. Papalitan ko na yung luma. Ito yung aking luma na repainted. Okay pa naman siya, good pa rin, wala pang tagas yan, pero bala ko na magpalit. So papalitan ko siya ngayong araw. Itong reserve ko na ganito, na hose lang, bali papalitan ko na rin siya, sasabay ko na rin yan. Pero yun pa rin yung gagamitin kong hose, yung brake hose. Yung caliper ko sa likod, ganun pa rin kasi wala pa akong bago niyan. Inuna ko muna yung brake pump kasi para kahit na huli na yung caliper, okay lang. At least magagamit ko na yung brake pump ko. Ito yung papalit ko mga lads. Bali mag RCB ako. Yung S1 GRT na brake pump. Ayan. Kulay blue pa rin yung gusto kong ikabit. Magkaroon naman ng kulay yung motor ko. Okay lang sana kahit na yung charcoal, pero dito na ako sa may kulay. Wala pa yung master brake pump dito sa harap na gusto kong kunin. Ito pa lang yung dumating, kaya ito lang muna ikakabit ko. Meron na rin akong brake fluid. Ito yung ipapalit ko dun sa reservoir, Brembo, na walang copy lang siguro to. Okay naman, maganda. Kulay pula yung takip. Okay na okay siya. Nasa akin pa yung stock ng motor ko, yung kulay puti. Yun sana ilalagay ko, pero mas okay to. Mas pawitignan. Mas maliit. Yun kasi medyo malaki yun eh. Tapos meron na rin akong ano dito, clamp para dun sa hose. Ito yung hose ko, Samco, yung tatak. Hindi ko alam kung original to, baka copy lang. Yan, pang ano talaga to, master pump hose. 20 cm yung kinuha ko, pero puputulan ko na lang to. Ang size ng clamp na ito, 6mm hanggang 10mm. Tapos meron ako ditong brake hose holder, mga lods. Ayan. Dalawa to eh, Rizuma. Ayan yung nakakabit sa motor ko yung isa. Kung gusto nyo ng mura lang na bracket ng ano na to, ganito, reservoir, pwede itong gamitin. Yung pang brake hose. Yan, share ko sa inyo kung paano ko gagamitin to. Murang-mura lang to, pero maangas tignan pagka ito ginamit. Ayun, so kung gagamit tayo ng ganito mga lods, hindi to basta-basta plug and play lang yung ganito. Kasi iba yung size ng bolt na ito mga lods compared to sa stock. Sa stock kasi 6mm, 8mm yung kanyang bolt. So magkaiba sila ng stock. Pero gagawin natin ng paraan yan. May kakalikutin lang tayo dun sa mismong RCB single shifter na S4. Meron lang gagawin dun. So ituturo ko na lang sa inyo kung paano ko siya gagawin para maging plug and play na to. Pwedeng plug and play yung stock, tapos magiging plug and play na rin tong ganitong klase ng brake pump. Kung mapapansin nyo mga lods, yung stock na brake pump, pag kinabit dito sa RCB S4, okay naman siya. Plug and play siya, kailangan mo lang ng spacer na marami. Hindi kasya yung isang spacer lang na kasama ng RCB S4. Magdagdag ka. Ito nagdagdag ako para tumapat dun sa kanyang yung push rod ng ating preno para sumakto. Kailangan mo magdagdag ng spacer. Ngayon, ang gagawin ko dito sa RCB na S1, bale babawasan ko yan. Yung spacer magiging konti na lang, sakto na lang. Meron akong ginawa rito. Ito yung push rod. O kung push rod ba yung tamang tawag dyan. So meron tayong ginawa dyan. Babaklasin muna natin tong stock na brake pump. Baklasin muna natin. Ayan, so isa to sa unang ginawa ko mga lods, no. Yung RCB S4 kasi na stock, di pa nagagalaw. Maliit lang yung butas na ito. Pang 6mm lang. Ito yung 6mm. Kung yung ano natin, bagong RCB S1, kung ilalagay mo dyan, magiging 8mm kasi yung bolt na ito. Kagaya niya, no. 8mm yan. So malaki yung difference nila nung 6mm. So ang unang ginawa ko ito, pinort ko tong ano na to, butas na to. Gamit kayo ng porting tools. So lalakihan mo lang yan. Napaka-simple lang. Madali lang gawin yan. Ayan, para magkasya yung 8mm na bolt. Natapos ko na yung pinart. Dali lang naman i-port yan kasi malambot lang. Aluminum lang kasi yan. So magiging swak na siya yung 8mm. Tapos, ang pangalawang gagawin mo lang para magkasya tong ano na to, S1 na to, kung mapapansin nyo, yung kanyang lagayan is mas malaki din. Ayan, tanggalin natin yung lock. Papakita sa inyo. Ito yung kanyang lagayan ng push rod. Kung mapapansin nyo, malaki yan. Kung i-compare natin dun sa stock, mas malaki. Ayan siya. 6mm lang din yung butas na itong stock. Ito, bago 8mm na rin. Maluwag na rin siya dun sa stock ng S4 kasi nga malaki na. Ito na yung size niya, 8mm na. So kapag nilagay mo, kalug-kalug na. Ayan, malaki. So ang ginawa ko, isa to sa the best na diskarte dito. Ginawa ko, tinanggal ko muna tong push rod, tapos dinala ko sa machine shop mga lods. Ito kung mapapansin nyo, lumiit na tong part na to. Ayan yung pinamachine shop ko mga lods. Yung saktong papasok yung lagayan ng bagong RCB, yung S1. Ayan siya, pasok na pasok na. Ayan, diba?
And discarding ginawa ko para maging plug and play na rin siya. At hindi ka na dito mag-install sa part na to, yung maliit. Maaari mo rin kunin yung lagayan ng push rod dito sa stock. Yan, pwede mong kunin yan. Pero sa case ko, ayoko nang kunin yan dahil may kalawang na rin. At gusto kong gamitin tong bago. So yun ang ginawa ko. 100 lang naman ang pa machine shop. Ito talaga, itong part na to, magkasing laki na ito. Diretso yan hanggang dito. Malaki yan. So ang ginawa ko, pinatorno ko yan. Pinalitan ko na hanggang magkasya tong 8mm. Ganyan. Hanggang dito lang talaga, yung saktong-sakto lang na magkasya siya. So mababawasan na yung spacer dito kasi nga lalapit na to. Hindi kagaya nitong sa 6mm malayo. So dadagdag ka pa ng spacer. Ito lalapit na siya dito sa mismong lagayan ng ating pump. Yun lang yung gagawin mo. Puport mo lang to, gagawin mo siyang 8mm. Tapos papatorno mo to, gagawin mo siyang sakto sa 8mm. Yung eksakto lang din na ganito yung haba. Ngayon tatanungin mo, ano bang ilalagay mo rito? Siyempre, maglalagay ka na rin ng spacer dyan. Ang discard na lang mo dito mga lods, huwag mo na ipaputol tong maliit na to. Para pwede ka pa rin gumamit ng stock kung sakali, kung babalik ka ulit sa stock na pump. Ang discard na lang dito para mailak mo to, malagyan mo ng spacer lang. Maghanap ka kahit na anong spacer dyan. Ito meron akong spacer dito. Spacer ng bar end na luma. Tapos yung stock spacer ng Racing Boy yung para dito. Kasi hindi po naman na magagamit yon dahil 6mm yung butas niyan. So pwede mo siyang gamitin spacer dito kasi 6mm naman tumalit dito. Tapos lalagay ako ng isang washer. Tapos doon ilalagay na yung kanyang pin lock. Yan. Hindi na siya alog-alog. Yan, okay na. Pwede nang i-install to. Magiging ganyan na siya mga lods. So mas malapit na siya dito sa lagayan. Konting spacer na lang yung kailangan. So ito na lang yung magiging spacer niya. Mas mababa pa yung stock na spacer nitong S4 na to. So ito na yung 8mm. Dalawang washer lang tsaka isang spacer. Ayan. Depende kasi sa gagamitin mong spacer eh. Ikaw na mag-adjust nun. So hindi na to papalag-palag pagka inapakan mo yung preno kasi dikit na dito sa lagayan. Ayan, so ganun lang yung discarding ginawa ko mga lods, no. Ayan, so ikakabit ko muna to, i-setup ko na siya. Hindi ko na gagamitin yung stock na banjo ng RCD mga lods. Ito yung stock niya. Gagamitin ko yung aking CNC. Hindi rin ako gagamit dito ng hydraulic switch kasi meron akong switch, yung stock nandito. Alright mga lods, so tapos na tayo dito. Dito naman tayo sa reservoir. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng gamitin yung bracket na to na pang brake hose. Ipitin mo lang dyan, tapos maglagay ka rin ng mga spacer dito. Washer, ayan, washer maliliit. Yan, magiging ganyan. So sinukat ko na rin to. Ang ginamit ko palang pang lock is cable tie lang. Hindi ko na ginamit yung clamp na to. Kasi parang mas malinis tignan pagka nakaganito lang, cable tie. Hindi naman basta-basta yan matatanggal. Ito kasi medyo na, kinakalawang to. Ito, yung bolt na ito mga lods, yung Allen bolts, mahaba yan sa likod. Pinort ko rin to na magkakasya yung 8mm. Kasi ganito lang yung kalit dati Hindi kasya yung 8mm. May konting ipoport. So pinort ko yan ng konti para magkasya yung 8mm. Yan. So ilalagay ko yan dyan. Ayan. Pasok na siya dun sa likod. Tapos may nut akong ilalagay. Yan. Magiging ganyan yung pwesto niya mga lods. Ilalagay ko na lang to. Malinis tignan. Iipitan na lang yan. Yan magiging itsura niyan sa likod. Alright. Ayan na siya mga lods. Tapos ko na tong ma-bleed. So napakalinis tignan. Sasabay ko sana yung brake master ko sa harap. Papalitan ko rin yan eh. Yung problema wala pa yung brake master ko sa harap. So inuna ko na lang tong likod para magamit ko na. So para hindi na tumambay ng matagal. Okay na okay. Mukhang malakas. Malakas yung buga eh. Pagka nagbi-bleed dito. Halatang-halata mong malakas yung nito. Malakas yung pump niya compared dun sa stock. Pagkakalam ko 14mm tong piston nito. Tapos yung stock is 12 lang yata. Hindi ko sigurado yung mga loads Hindi ko naman kasi sinukat. Ma-advise ko sa inyo kung gusto nyo mag-upgrade ng braking system ninyo at kapos kayo sa budget. Unahin nyo mga loads yung brake pump. Kasi malaki may tutulong yan. Ngayon so isusunod ko na lang yung brake master dito sa harap. Yung caliper din plano kong palitan yan mga lods pero sa kana. Unahin ko muna yung mga pump. Gagana pa rin maayos yan kahit na stock caliper lang. Ayan, so pinakita ko lang sa inyo kung ano yung diskarte ko mga lods. No? Ganyan lang. Pakasimple lang yung diskarte. Ayan, so hanggang dito na lang tong video na to mga lods. Ride safe sa lahat. Peace.